Ramdam ng malamig na panahon sa gabi hanggang sa madaling araw, kaya si Ami sinusuotan ng jacket ang kanyang mga anak. Pero pagsapit naman ng umaga hanggang hapon, napakainit ng panahon. Hindi raw maiwasang mangamba ni Ami na magkasakit ang kanyang mga anak dahil sa pabago-bagong panahon, lalo't nauuso na ngayon ang ubot sipon. Mahirap din po sila painumin ng gamot. Hindi po nakakatulog sa gabi minsan, ma'am, dahil inuubo po. Ang mga influenza-like symptoms ang tinututukan ngayon ng health authorities. Marami rin umanong nagtutungo sa City Health Office ng San Fernando dahil sa sintomas na ubot sipon na kung napabayaan ay maaring mahantong sa lagnat at trangkaso. Madalas po ma'am na tinatamaan yung mga bata, tsaka yung mga matatanda. Yan, kasi sila po yung mas may mahinang immune system. Karamihan po sa mga pasyente natin is, madami po may mga ubo-sipon po talaga. Most probably dahil po sa panahon nga, dahil pabago, pataglamig na naman po, usap po yung sipon. So mas mabilis pong mag-thrive yung virus na nagkukos po ng mga sipon. Payo ng otoridad na palakasin ang resistensya. Gaya ng nakasanayang pag-iingat noong kasagsagan ng pandemya, dapat na i-practice ang minimum health protocols, gaya ng pagtatakip ng bibig kapag umuubo, pag-inom ng tubig para mapalakas ang resistensya, at paghuhugas ng kamay. Napaka-importante rin ang pagsusuot ng face mask para maiwasan ang pasahan ng virus. Importante ho dun sa may bakuna po, no, against flu. Yearly po yun na pwede nating matanggap. Sa mga ano po natin, sa mga municipalities po natin, itanong nyo po sa may pinakamalapit ho ninyong mga rural health units or sa ating mga health offices kung meron po silang libreng bakuna. As much as possible, kung hindi po kailangang lumabas, huwag hong lumabas at magkumpol or magpunta sa mga pampublikong matataong lugar. Yan. Tsaka, syempre po, pag galing po kayo sa labas or sa mga lugar na merong nagkukumpol yung mga sakit gaya ho ng mga klinik, mga ospital, ugalihin hong maghugas ng tamang ng kamay at mag-alcohol, no, para maiwasan nyo ho yung pagkakalat ko ulit ng mga virus o kaya mga mikrobyo. Joan Ponsoy, Balitang Solid North.